na saging. Lagyan natin. Wala akong star margarine, kaya ito na lang ang nandito. Sigura na. Ay, ayaw naman na rin. Hindi naman kayo yung mama eh. Ano? Ayaw naman na rin. Adjaw. Hindi ka buso yung adjaw. Oo, adjaw. Ay, ayaw naman na rin. Oh, adjaw yan, adjaw. Bisaya eh. Inadyaw na nga. Ay. Adjaw. Ayan. na. At, oo. Ano Titikman na yun? natin ang Ano, ating ano? inihaw. Oo. Ngert. Yan. Ano? Tagay ko ba? Yaw, kumain ba ka na eh? Ay. Yan. Yan. Ano ba? Inihaw na saging. Merienda. Kain tayo. Oo. Ay, kunin mo yan. Yan o. Hindi na to. Huwag na itong pasukan. Laga. O, mama. Saging-saging pag ito yung tunay na saging na sinasabi Oh. sa YT. Lubat na. Mga ka-YT. Ito na yung banana na sinasabi natin. Kami pa, wala. Matamis kasi ito, kuya ng Tagalog. Wala apoy pa. Kabi-kabi. Kuya ng Tagalog. Sabi mo. Umihaw na saging, kain kayo. Kama na. Wala na social distancing kita. Merienda tayo. Wala na pagkain Iyaw eh. na saging. Nasunog. Sarap. Hindi pagkakuha ko. Ako ang Delicious. pagkakuha ko. Bumukod na ako, layo ko. Very good in our Doon ako body. sa babaw ng freezer.